Hello guys! Tayo ngayon ay gagawa ng no-bake mango cake. Umpisahan natin sa ating dry ingredients. Isip natin ang ating flour. Isip natin ang ating baking powder. Isip natin ang ating white sugar. At lagyan ito ng salt, tsaka natin i-whisk. Haluin natin ito maigi para ma-incorporate lahat ng ating dry ingredients. Para sa ating wet ingredients ay gumawa tayo ng buttermilk gamit ang vinegar at milk. Maglagay tayo ng 2 itlog. Lagyan natin ng vanilla extract. Ilagay natin ang ating oil at ang ating melted butter. Tsaka natin ilagay ang ating nagawang buttermilk. Haluin natin ito. At ilagay ang ating water. At haluin ulit ito. Ngayon tapos na ay ihalo natin ang ating wet ingredients sa ating dry ingredients. At i-whisk natin ito. I-whisk natin ito hanggang mawala ang mga lumps. Maglagay tayo ng oil sa ating pan. At lagyan ito ng bond paper bilang ating DIY parchment paper. At ilagay na ang ating nagawang butter. Lagay lang natin ito ng 3/4 sa ating pan dahil mag-rise ang ating butter. At itap lang ito para mawala ang extra bubbles. I-preheat natin ang ating kaldero ng 10 minutes over medium heat at lutuin ito ng 1 oras. Ngayong tapos na, ay palamigin natin ito sa ating cooling rack bago natin tanggalin ang ating parchment paper. Gumamit ako ng sinulit para hatiin ang ating cake. Para sa ating frosting ay butter. Ito ay room temperature butter na para madali nating i-mix. At lagyan natin ito ng vanilla extract. At i-mix natin ito hanggang maging creamy ang ating butter. Ilagay natin ang ating shortening. Ang shortening ay nakakatulong para maging stabilize ang ating frosting. At i-mix natin ito. At ilagay ang ating chilled condensed milk. Ito ay chilled ko overnight. At i-mix ito. I-mix natin ito hanggang maging pale ang color ng ating frosting. Mga 9 minutes ko itong ginawa. Pagkatapos, ay ilagay na natin ang ating mango puree sa kalahating side ng ating cake. Sa kalahating side naman ay ilagay natin ang ating frosting. At ipatong natin ito sa side na merong mango puree. Kumpletuhin natin at i-frost ang ating
buong cake. Struggle is real dahil wala akong tamang kagamitan. Gumamit lang ako ng kutsara. Para sa ating piping bag ay plastic bag lang ito at binutasan ko lang sa tip. At linisin lang natin ang ating frosting. At mag-pipe na tayo. Nag-pipe din ako sa taas na bahagi ng cake para naman may design tayo. At nilagyan ko ng mangga para sa ating toppings. At para sa ating final touches ay naglagay ako ng mangga sa gilid ng ating cake. Ayan, tapos na ang ating no-bake mango cake. Thank you for watching!